Congresswoman BH. Thank Congresswoman you, Mr. Chair. is recognized. Yeah, thank you very much, Mr. Chair. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you. Gusto ko lang po i-follow up yung aking hiningi last hearing na nagtataka ko na a lot of our fellow legislators are still asking the same questions. And I would like to reiterate, na-submit na po ba yung hinihingi ko na proseso and guidelines as to how Philhealth decides kung sino ang mga binibigyan ng ating IRM. I remember last week, hiningi ko po ito, hoping na bago itong hearing na to, ay nasa akin na ang proseso at guidelines, pati na rin kung sino yung 770-something na institutions na nirelisan ng IRMs na ito. So I'd like to know, Mr. Chair, nag-submit po ba sila sa committee? Philhealth. Mr. Chair, may we just check from our legislative if they have complied with the submission? Mr. Chair, according to them, yes daw po. Before you proceed, Honorable BH Herrera, is the Senior Vice President Del Rosario also Jojo Del Rosario? Is that his name? His name, Mr. Chair, is Rodolfo Yes, but this is nickname Del Jojo Del Rosario Rosario. Jr. Is that his nickname, Jojo Del Rosario? Yes, Mr. Chair. Comsec, can you please check the page of Mr. Jojo Del Rosario because he posted something at 2:25 in the afternoon. Nung naghahanap tayo dito na makikipag-usap at magsasalita, wala siya dito pero nakapag-post siya sa Facebook ng isang message. At any rate, Comsec, kindly look into this ASAP. Honorable Congresswoman BH Bernadette Herrera, please continue. Yes, thank you, Mr. Chair. Can I get confirmation from the Committee on Public Accounts for Good Government kung nag-submit nga po sila and tama po ba yung sinubmit na data ng Philhealth? Mr. Chair? Go ahead. Nakasubmit po ba sila? Natanggap po ba ng committee? Comsec is recognized. Kindly reply to the Honorable Herrera D. Anyway, Mr. Chair, kung meron po, pakisubmit lang po sa aking opisina para naman may kopya din kami. But I'd like to ask na lang a question. So ano po yung nagiging basehan kung bakit mas marami ang pribadong ospital ang nabibigyan ng IRM kaysa sa mga pampubliko? Ano ang main guideline na sinunod nila kung bakit mas madaming napagbibigyan na pribadong kumpanya? Mr. Chair, wala po tayong pinipili kung ito ay pribado or publiko. Ang pag-aproba po ay depende po doon sa kung sino po ang makapagbigay ng kompletong dokumento kaagad from the regional office papunta po sa central office. Requirement po, sige po, patuloy po. Opo, Mr. Chair, so again, depende po kung kailan po siya na-receive, at yun po. And then kung kailan po siya ma-release. I think we have the data also, Madam Mr. Chair, when we receive the complete documents and when we actually released or approved the IRM. Nag-due diligence po ba tayo kung ang mga kumpanya ay SEC-registered, mga active na businesses, or sila ay mga nagbabayad ng mga buwis sa ating gobyerno?
at sila ay mga good standing businesses na ating bansa? Mr. Chair, Madam Congresswoman, sorry po. Is this aligned with dun sa release po ng IRM or as a general process? Sa IRM, well, sa IRM, as a general process, siyempre, when you accredit, ano ba yan? Dapat ba accredited sila sa IRM? Meron bang accreditation process? O namimili lang kayo ng ibang ospital? Kung sino lang ang nag-submit sa inyo, pwede bang mag-submit ang lahat ng ospital? Opo. Hindi po, Mr. Chair, hindi po tayo namimili. Again, ito po ay nakabase po doon sa database na meron po kami. Kung ito ay accredited, chine-check din po natin. Tapos hindi, pero doon po sa binabanggit nyo kung ito po ay registered o hindi, because sa anim naman po ang ating requirement para ma-accredit is meron pong Department of Health license. So kasama po yon sa atin pong mga chine-check. Ang business permit po ba kasama sa requirement ng Department of Health license? Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will have to check on that po. So sa tingin nyo, hindi critical na ang isang negosyo ay registered sa isang lokal na pamahalaan bago kayo ay mag-release ng pondo sa kanila? Mr. Chair, again, kasi po doon sa atin pong tinitingnan ay kung ito po ay accredited, ito po ay maaari nating mabigyan. So it doesn't matter kung sila ay rehistrado sa lokal na pamahalaan o hindi? Mr. Chair, with the license po, we assume that they are. So hindi kayo nag-due diligence? You cannot assume. You are giving billions and millions of pesos to hospitals. Do you mean to tell me you just assume na sila ay in good standing at maayos at pwede nating bigyan ng limpak-limpak na salapi? Mr. Chair, Madam Congresswoman, again, because we have the accreditation, and with the accreditation, there are documents including the DOH license, then yun po ang atin pong requirement. And at the regional office po, sila po ang nag-check as part of our guidelines. Sila po yung nag-check on the eligibility of our facilities because again, there is a MOA or there is a letter of intent and there is a memorandum of agreement before we can release. So ibig sabihin, hindi ba sa tingin mo, hindi ba tamang requirement na registered business sa isang local government ang isang institusyon para sila ay mabigyan ng IRM? Mr. Chair, Madam Congresswoman, sorry po, pakiulit lang po. So sa tingin mo, hindi tama na may requirement na tignan kung sila ay legitimate business existing in a local government bago sila mabigyan ng advance na pera mula sa gobyerno or mula sa Philhealth? Mr. Chair, Madam Congresswoman, again, ang amin pong basis would be the accreditation and of course later on, yun pong license as a requirement pagdating po doon sa accreditation. Well, that's why again, I would like to see that guideline or yung inyong listahan. May tanong po ako sa pribadong institusyon. Pag nagbigay tayo ng IRM, for example, sa isang dialysis center, ang assumption natin dito ay libre po ba nilang ibibigay ito sa mga beneficiaries ng Philhealth na magpapadialysis? Paano po ba yung sistema? Please enlighten me. Opo, Mr. Chair. Ganito po, yun pong ating ibinibigay na IRM as a whole ay again as a prepositioned amount because of the pandemic. So ang mangyayari po noon, that is to make sure that the facilities are able and continuously able to provide the services. Yun nga po, because brought about by because of the pandemic. So mangyayari po noon, yun pong mga serbisyo na ipinoprovide ng isang pasilidad, sila po ay magpa-file ng claim sa atin for all those services at doon po naman sa mga serbisyo po na yun or doon sa claim, doon po natin ngayon ibabawas or ililiquidate yun pong amount na naibigay po natin.
Pero is it supposed to be 100% free or may dinadagdag silang additional na presyo doon sa kanilang singilin pagdating sa pribado? Pagdating po sa pribado, Mr. Chair, pagdating po sa pribado, maaari po talagang merong masisingil ang ating mga ospital, especially nga po kung ito'y above the case rate. Pero kung ito po halimbawa katulad sa proviso natin ngayon, doon sa ating COVID packages, yan po ay no co-payment. Kahit po sa gobyerno or sa pribado, yan po ay no co-payment, especially po doon sa ating identified standards. Katulad to, gusto ko maintindihan kasi nakarating sa akin na ito palang Bibron na binigyan ng Philhealth ng 45 million ay naniningil sa kanilang dialysis patients kahit Philhealth members. So ano ba dapat ang sistema doon sa bagay na yun? Pero nabigyan naman ng 45 million ng Philhealth sila, pero nabalitaan namin na binabayaran naman pala ng mga dialysis patients ang serbisyo nila. Mr. Chair, Madam Congresswoman, the package po ng ating dialysis so far is at 2,600. So, although it is repetitive, so yun po, ngayon kung meron pong naniningil in excess of the 2,600, Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will just have to check lang po if the dialysis clinics in itself is a no balance billing facility. I will get back to you po to technically respond on that. O kasi gusto ko yung maintindihan eh. So you allow private facilities na sinasubsidize natin. So, kumbaga, hindi natin tinutulungan yung pasyente, sinasubsidize lang natin yung bayad nila pero nagbabayad pa rin yung mga pasyente. Hanggang magkano ang ina-allow nyong singilin ng mga private clinics na to? Hanggang magkano? Kung sinasabi mo, allowed silang magpatong doon sa 2,600 na binibigay ng Philhealth. Hanggang magkano? Kahit magkano pwede nilang ipatong? Mr. Chair, sa ngayon po, in general po, ang atin pong polisiya doon sa merong fixed co-payment, ito po yung sinasabi natin na hanggang magkano lang yung pwedeng singilin, ay nakapaloob pa lamang po doon sa tinatawag natin na Z-benefit packages. Yun pong pagtatalaga ng fixed co-payment ay atin pong mailalagay kapag ka po nakuha na natin yung tamang costing ng services being provided. And it is not only for the private but also for the government. So yun pong fixed co-payment sa ngayon po ay again din pa lang sa Z-benefit packages. Pagdating naman po, and that is the time po that we can actually say na dapat ay ito lang yung pwedeng singilin. So sa ngayon po, wala pa rin po kaming regulasyon pagdating po doon sa magkano ang pwedeng ipatong or magkano ang pwedeng i-charge, especially ng mga private healthcare providers. Pagdating lang po sa dialysis, ma'am, again, I will check if it's a no balance billing policy. So, Doc, hindi man lang ba natin naisip na isa sa mga kwalifikasyon ng bibigyan natin ng advance payment ay yung mga clinics at hospitals na willing magbigay na ng libre? Bakit pa natin papadagdagan sa kanila? Hindi ba pwedeng maging kasama yan sa kondisyones natin na, sige, kasama kayo sa bibigyan ng advance payment ng gobyerno kung sakasakali mang allowed ito on the condition na hindi na kayo magpapataw ng additional. Diba? Kasi yun ang dapat tinutulungan natin, yung mga ospital na willing tumulong sa mga kababayan natin. Hindi man lang ba sumagi sa ating isipan na mamili ng mga ospital on the basis of those who can give this service for free? Mr. Chair, tama po kayo and we agree. However, sa kasalukuyan pong polisiya ay hindi nga po yan nasusulat, pero tama po kayo na maaari po nating mapag-aralan pagdating po sa inyong sa inyo pong suggestion. Well, medyo tagilid pa kasi yung ating legal basis nung ating IRM, kaya hindi ko rin malaman kung ito isang bagay na pagpapatuloy pa natin dito sa gobyerno. Pero sa ngayon, gusto ko lang linawin,
nakatigil lahat ng IRM natin. Tama? Doc, nakatigil naman po lahat, suspended lahat ng issuances ng IRM natin. Is that correct? Mr. Chair, Dr. Vargas, tama po ba? You already have 14 billion. May na-release na 14 billion. 14.9 billion po, Mr. Okay, Chair. 14.9 billion na Congresswoman BH ang naka-release sa mga ospital. Opo, pero hindi na tayo nagre-release pa as of now. Nakasuspend tayo kasi I think ang budget nila dyan is 37 billion if I'm not mistaken, Mr. Chair. I'm just worried na baka mamaya nagtutuloy-tuloy pa rin, nagpa-facilitate at nag-accredit ang Philhealth ng bibigyan ng IRM. Dr. Vargas? Mr. Chair, Madam Congresswoman, 27 billion po. Tapos sa ngayon nga po, gaya ng nabanggit natin, ay nag-scale down na po ang management with regard to the release of IRM, especially for those facilities with COVID patients. And ngayon po ay kasama sa requirement bago po makapag-release ng IRM ay yun pong report coming from the regions with regard Dr. to the Vargas, status of COVID ang patients. tanong po ni Congresswoman Na-clarify ko, scale down, ibig sabihin, it's still continuing. Kailan yung huling release natin sa isang ospital, Mr. Chair? Through you, Mr. Chair, gusto ko lang po nalaman, na-alarm lang po ako doon sa scaling down. Ibig sabihin, we are continuing to release. Dr. Vargas? Mr. Chair, I'd like to check lang po if you would allow with our finance with regard to the kailan po yung huling release or disbursed. Ang una pong tanong ni Congresswoman Bernadette T. is, tuloy-tuloy pa po ba? Mr. Chair, Your Honor, ang last po na release ng IRM po natin, sa tanda ko po, ay July 23 po. And I think this will be raised to the Philhealth Board po, ang tanong ni Okay, Congresswoman. so July 23 ang huling release at hindi muna tayo nagre-release. Yes po, yung nang tanda ko, Mr. Chair. And I think this will be raised to the Philhealth Board po. What would be the action of the board, instruction of the board, whether to continue or what action po ang kailangan gawin po dito. Honorable Congressman Thank B. you. So yun lang, I would just like to make that clear that there will be no releases until the board takes action. And I think this committee also, Mr. Chair, maybe through you, we could also tell the board na until everything is sorted out, I don't think it's right to release, to continue doing so. Dahil as nakita naman natin, hindi pa rin natin na-establish yung legal basis nito. Dahil yun ang sinasabi pa ni Senator Ping that I'm still not clarified na nauna ang resolution or nauna ang circular bago sa board resolution. I would like to be clarified on that one. I don't know if it was discussed kanina, Mr. Chair. Gusto ko lang pong malaman kung ano yung sinasabi nila. Kasi nung time na nagtanong ako, ang basis na ginagamit ni General sa akin was the RA. But apparently, there was a circular and a board resolution na tinutungtungan dapat ng IRM na ito, na pinupoint out na nauna pa ang circular bago ang board resolution. Can we be clarified on this one? Yes. Congresswoman BH Herrera, ang agreement po sana sa IRM is we take it after the all case rate issue. Okay. Sorry, Mr. Chair. Okay po. Okay naman po, Congressman BH, if you may wrap up your line questions. Maraming salamat po. Okay, Mr. Chair, so I will wrap up na on the IRM. If I hope, Mr. Chair, na maka-question ako tungkol sa IRM on the next hearing. At sana po malaman po namin kung kailan yung turn namin, Mr. Chair, para naman po alam namin kung kami po ay may pagkakataong magsalita. With regards to the all cases, so we are limited, as I understand, Mr. Chair, for this hearing, we are just limited on the all case rate issue. Ganun po ba yun? Yes, Congresswoman D. Would we have another hearing on the computer issue naman po, on the IT? Yes, yes, Congresswoman D. In fact, I just have, ngayon lang po tayo nagkaroon ng confirmation. On Monday and Tuesday, we will have a hybrid session on this, a continuing session, which will include yung pong IRM and the computerization. Okay, thank you. So I will wrap up because my concern is mostly on the IRM and the computerization. Siguro my last question na lang, dun lang sa all case rate, is that
isa po sa nakikita kong naging problema ng all case rate, and maybe it has been discussed a while ago, is the upcasing of claims. Marami po bang naging surges nito sa inyong obserbasyon, Doc? Yung pagdating dun sa upcasing na hanggang ngayon po kasi, like kahapon lang, ako po ay nakatanggap ng tawag mula po sa aking pinsan na pinipilit po sila ng ospital na i-declare na COVID patient yung pinsan ko. Kahit wala pa yung COVID results. And I think we know one of the reasons is because of this case rate system. Why is it still happening? With all these hearings, hindi pa pinagsasabihan ng Philhealth or wala bang ginagawa yung Philhealth? Kasi apparently, it's still happening in all hospitals sa pinipilit nilang patanggap o COVID patient yan kahit wala pa ang resulta ng COVID test result. Dr. Vargas? Mr. Chair, Madam Congresswoman, yes, Madam, I think it is still happening. That's why nga po, there are still cases which are being heard and investigated right now by the corporation. Yun pong tinatawag natin na upcasing. Opo, maaaring nangyayari pa rin po ito sa ngayon. So ano kayang pwede nating solusyon doon agad-agad? Pwede ba silang hindi makapag-claim ng kanilang all case rates pag ganyan? Para nang sa ganun, matakot naman tong mga ospital na to na pinipilit pa rin ipilit yung sakit dahil mas madaling kumolekta. Sana naman nakikita po ninyo yung nangyayari sa mga ospital ngayon. They want to make use of one sickness kahit hindi yun ang sakit ng isang tao just to be able to collect from you. Pero hindi naman niya dinidiscountan yung kanyang mga pasyente. Yun yung pinakamasaklap doon. And these are very real instances. Yung ospital po na sinasabi kong ito ay Capital Medical Center. Yan po ay isang sinumbong sa akin na pinipilit nila na sabihin COVID patient na lang daw po ang aking pinsan kahit na wala pa ang kanyang COVID result. So I would like you to take a look at that. Please get in touch with me. I'll be more than happy to supply you with information regarding this matter. These are very real situations, and it's not just happening in Capital Medical Center. It happens in a lot of other hospitals as well. And this is because of this all-case rate system that you have in place right now in Philhealth. Yes, Mr. Chair. Yes, Madam Congresswoman, we would be very happy to coordinate with you. And sa ngayon din nga po, maliban po doon sa inyong nai-report, ay meron na rin pong ilang lumalabas na report katulad po doon sa nasa social media na meron nga pong maaaring mga nag-a-up case na para makapag-claim ng COVID. And again, gaya po na ginagawa namin sa ibang kaso, pinag-aaralan na rin po natin na pagdating po dito sa COVID, meron din po tayong tinatawag na medical prepayment review para hindi po ito babayadan kaagad-agad but rather magkakaroon mismo ng medical evaluation para makita kung ang treatment na nangyari or management is really for the COVID. Kasama rin po sa ating maaaring tingnan na ngayon ay yung nire-require po natin na itemized billing charges sa isang ospital sa isang pasyente para makita rin po natin kung ang sinisingil ng mga ospital na ito ay talagang naaangkop doon sa paggagamot ng isang COVID case as per guidelines. We will be coordinating with your office, Madam Congresswoman, for this. Yeah, but through you, Mr. Chair, can we get a concrete step from Philhealth as to how we can avoid these things already? I hope by the next hearing, meron na po kayong konkretong mga hakbangin kung paano, number one, hindi na dapat maiwan ang sukli sa mga pribadong ospital dahil hindi naman po ito nakakatulong sa mga miyembro ninyo. Tandaan po natin, mga miyembro po ang inyong pinagtatrabahuhan, hindi naman po ang mga ospital. Ito po ay yung mga miyembro na pinaghihirapan po ang bayad. Kaya katulad ng sinabi kanina ni Deputy Speaker Marcoleta, that's technical malversation dahil hindi niya na ibabalik sa gobyerno yung perang ito. So number one, sana may konkreto kaagad kayo kung paano hindi kailangan maiwan ang sukli sa mga ospital. At number two, kung paano hindi man mamaneobra o mamanipulate ang upcasing ng iba't ibang cases na nire-report nila just so they can take advantage of the rules of PhilHealth. I hope through you, Mr. Chair, on the next hearing, they will have
they can submit concrete steps on how they can address this situation. Maraming salamat, Honorable BH, Congresswoman Bernadette Herrera-D. Thank you, Mr. Chair. Last na lang po, Mr. Chair, if I may. Mr. Chair, for your next hearing next week, I hope that we could, if pamarapatin po ng ating magandang chairman, sana po maipa-post naman po natin sa secretariat kung ano po yung pagkakasunod-sunod ng interpellators so that all of us naman po are apprised kung pang ilan na po ba kami, because I have been asking this morning pa kung pang ilan ako, nasaan na ba ako sa listahan, kung ako po ay nalista na, ngunit wala po akong nakukuhang kasagutan. And I would appreciate that, Mr. Chair, for the transparency naman po para po sa aming nasa Zoom, sana po mailista po natin sa ating chat group kung ano na po yung listahan ng interpellants po natin. Kung inyo pong mamarapatin, Mr. Chair, maraming salamat po at marami pong gustong magsalita at makibahagi po dito sa ating committee hearing. Thank you, Honorable BH. I apologize for that kasi po nangyari, initially it was just my committee. Naging joint po tayo eh. Kaya meron din po listahin yung kabilang committee that we had to integrate together. If you recall, nung una nating hearing, it was the public accountability, pero tama po kayo nung pumasok na tong question ng hospitals, nagtawag na po ng joint committee hearing. So I apologize for that. Wag ko kayong maglala because I have here the list of those who will be asking questions. Ipopost ko po dun sa thread natin. So thank you, Honorable. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you very much po. Thank you.